Pulis na namaril sa mag-ina sa Paniki, Tarlac, may iba pa umanong kinasasangkutang mga kaso kung saan may napatay ring suspect habang nasa operasyon. PNP Internal Affairs Service, tiniyak namang tatapusin ito ang investigasyon sa loob ng 30 araw. Kasi substantial evidence lang naman natin, ayun ay sapat na po yun na tayo'y maniwala na siya po ay may kasalanan. No? Kitang-kita naman po, kaya sabi ko nga ay siya po ay subasin yan sa dyan, ay guilty na, pero bigyan po natin siyang pagkakataon ang natawag na due process kasi yan po ay karapatan niya po na ating saligang patan. Panukala ng administrasyon na buhayin ang pagpapataw ng parusang bitay sa bansa, muling naungkat kasunod ng Paniki shooting incident. Ang pagpapasa po ng death penalty, pagbubuhay, yan po ay sa mula prioridad ng ating presidente. Pero nakasalalay po ang mangyayari dyan sa batas na yan sa kamay siyempre ng mga mambabatas ng mababang kapulungan at ng ating Senado. Octa Research Team, nababahala na sa nakikitang patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases sa National Capital Region. National Task Force SARS, pinaghahandaan na ang posibleng pagdami ng kaso pagkatapos ng holiday season. Pero kung sakasakali, ready tayo dito sa Metro Manila at magiging ready din tayo sa mga ibang lugar dahil kung ano ang ginawa dito is gagawin din sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. The proper care and management of severe and critical must be operational. We are prepared for every possible scenario. U.S. President-elect Joe Biden nagpabakuna na kontra COVID-19. Doing this to demonstrate that people should be prepared when it's available to take the vaccine. There's nothing to worry about. Hindi ligtas at mahinang kalidad ng mga paputok, dahilan kung bakit nais na itong tuloy ang ipagbawal ni Pangulong Rodrigo Duterte. Mga nagbebenta ng paputok, nakiusap naman sa Pangulo na pagbigyan pa sila hanggang katapusan ng taon. Wala akong nakita na may hinabol ang gobyerno at nakulong dahil sa inferior or wrongly manufactured firecrackers. Wala tayong mahabol sa inyo. Basta kayo balot lang ng balot, walang warranties. Next year na lang kami, wala. Pero ngayon payagan niya na kasi nakapamili na po kami, nakapangutang na kami. North Luzon Expressway naghahanda na para sa inaasahang pagdagsa ng motorista ngayong long holiday. Cast lanes sa NLEX at SLEX tiniyak namang mananatiling bukas. The instances of glitches are going down. We of course record every possible glitch that happens, but the smoother flow in traffic at the toll gate, especially along the RFID lanes, has shown marked improvements. There are no more long queues there.